Yun, nandito kami ngayon mga boss sa Daang Kalikasan. May project po kami dito. So yung project natin is magtatanim tayo ng mga puno. Okay, sa Daang Kalikasan po ito mga bossing. So tara, samahan mo ko. Punta tayo dun. Ayun, dito kami sa ibabaw ng bundok mga boss. So mapapansin mo, kaganda-ganda dito. Yan yung mga pinadala namin, mga puno na yan. So grabe, ang ganda rito mga boss. Pwede rin pumasyal dito. Yun, sa kabilang bundok kami pupunta. Yan yung mga kapaligiran niya. Ang ganda mga bossing, oh. Kita mo, pwede ka na masyal dito. Alam niyo lang sa mga city council ng mga Tarang Pangasinan, pwede na kayo pumasyal dito mga boss. Magtanim na kayo. Yan, nakatulong na kayo sa ating kapaligiran. Mas maganda ang so, pataas na kami mga bossing. Kung mapapansin nyo, maliliit pa yung mga puno dito. Gawa nga ng kailangan talaga ng taniman para mas dumami yung kanyang mga puno. Ayan, kung mapapansin mo, marami nang nag-tree planting dito. So, kasama ang grupo, Tailok Philippines ng Pangasinan, okay, pumunta kami rito. So, pasalamat din kami sa DENR na kasama namin na nagtanim dito. Maraming salamat po, DENR. Ayan, yung mga puno na yan, yan yung mga tinanim nun. Yan yung tinanim ko mga boss. Yan. Tinanim namin yung mga si priest namin, yan si Papa Jules. Gwapo yan. Yan yung mga tropa natin, yung mga member, mga admin yan, si Vice. Kumakawin yan, sana all. Yan, mga bossing, oh. Ang dami namin, mga boss, mga Tailok Philippines. Yan, oh, sumakanta pa yung mga yan. So, enjoy na enjoy kami rito, mga boss. Ayan, oh. Pwede yung mamasyal sa mga kabilang bundok yan. Yan po si Boss John Mark Carbonell. Yan. Idol natin yan, mga bossing. Ayan, isa pa. Sama namin si Boss Jack, Bips Ninel, Utol. Yan, mga team anawit yan. Yan. So, kasama din natin yung asawa ni Pres, mga masipag. Yan pala si Pres namin, gwapo. Yun, oh, peace. Yan pala yung tinanim natin, mga boss. Yan, oh, tinanim ko yan. Sana lumaki ka after 30 years. Para pagbalik ko dito, pwede na kita aniin. Iuwi kita sa Pangasinan, sa bahay. Uy, sana all. Alright. Yan, mga boss. Yan, tapos na kami dito, mga boss. So, siyempre, kailangan na magliwaliw. Tapos na yung taniman. Ayan, yung puno. Yan, dami na, oh. Maganda dito, mga boss. Balik kayo rito, punta tayo. Samahan ko kayo. Gusto niyo magpasama sa DNR, pwede rin. Pwede rin kayo magpatulong sa mga Tarang officials para mag-guide kayo nila dito. Yan, mga tropa natin. So, patapos na kami dito, mga boss. Yan, nagpapahinga na lang. Gawa nga nang napagod kami. So, yan yung namin, mga tropa. Yes, Boss John Mark Carbonell at si Papa Vice Albert. Nagwapo na, makisig pa. Yun, ganda dito mga boss. Punta kayo dito, mag-tree planting. Kahit anong grupo, pwede kayo dito. May nakasabahan kaming ibang grupo rin dito. Yan, si Boss DNR. Yan yung nag-guide po sa amin sa taas ng bundok. Napakabait po niya. Okay? Salamat po sa DNR. Thank you and God bless po sa inyo. Sana mas marami pang umakyat dito para magtanim ng tree planting. Ayan, mapapansin mo, pauwi na yung mga ibang tropa. Gawa nga napagod sila. So, ingat kayo dyan. Baka may ahas. Yeah. Salamat.